Guys, etong nahagip kong iluluto ngayong araw. Paksiw na isda sa puso ng saging. Tara, start tayo. Mix natin lahat ng ingredients. So, naglagay ako dito ng luya, bawang, sibuyas, at isang piraso lang ng sili. So, para timplahan, lagyan natin ng konting seasoning mix, ground black pepper, salt, and 1/3 cup lang ng vinegar. So, you can just adjust kung ano yung gusto nyong asin. So, after nyan, add tayo ng konting water. Then, simmer lang natin siya until cook. So, it's tikiman time, guys. Ayan, ready na ang ating maasim-asim but yummy recipe. So, okay na okay ang lasa. Eat well and please don't forget to follow for more.